MPL Philippines Season 12 Week 2 Predictions. First day, Onyx versus AP Bren. Walang naipanalo ang Onyx noong Week 1 pero nakakuha sila ng isang game sa bawat matches nila, especially yung isang game na nakuha nila sa Echo. However, feeling ko hindi mangyayari sa Bren yun kasi solid so far yung rotation nila unless may mangyaring kakaiba. Kaya prediction ko rito 2-0 AP Bren. Next, Minana Evos versus Blacklist International. Underwhelming yung performance ng Minana last week tapos nagkaroon ng malaking improvement sa laro ng Blacklist, especially yung flexibility ni Rene J na maging mage roam or setter roam. Based lang doon sa performance nila, ibibigay ko to sa Blacklist 2-0. And last match ng Day 1, Omega versus Echo. Medyo seesaw yung performance ngayon ng Omega, minsan okay, minsan hindi. Lalo't parang hinahanap pa ni Chakno yung groove niya. We'll see kung uubra ba sila sa defending champs, pero feeling ko hindi. Kaya predict ko rito 2-0 para sa mga Orca. Second day ng Week 2, Blacklist versus Onyx. Nakita ko yung performance ng Blacklist against Omega. Medyo, makakaisa kaya ang Onyx? Unless ma-replicate nila yung galaw nila against RSG last week kung saan lamang talaga Onyx, sadyang comeback lang yung games 2 and 3. Kaya feeling ko makakapalag ang Onyx, 2-1 ito para sa mga agents. Next, Echo versus TNC. Kung gusto mo kasi makaisa sa Echo, kailangan mong diskartehan. Yun ang ginawa ng Onyx sa Echo kaya nakukuha sila ng isang game sa kanila. Pero baka handa na yung Echo sa mga ganun na backdoor. Kaya 2-0 ito, Echo Philippines. And lastly, Minana versus RSG. I-base ko lang din sa performance nila and mas ahead ang RSG lalo nung naipanalo nila yung laban nila against AP Bren. Kaya baka mahirapan ang Minana sa mga ganun na galawan ng RSG. Kaya 2-0 ito para sa mga Raiders. And last day ng Week 2, Omega versus TNC. Feeling ko rito nakapag-adjust na si Chakno pero makukuha ng TNC yung match na ito. Parang may gigil sila ngayon kaya baka i-take advantage nila na medyo baguhan pa yung ibang players ng Omega pero makakaisa yung barangay. Kaya 2-1 TNC. Next, AP Bren versus Minana. Unless magmala super saiyan ang Minana Evos, mahihirapan sila sa AP Bren. Lalo by far, medyo far-fetched pa ito in no particular order. Bren, Echo, Blacklist, at RSG yung may hulog ngayon based sa performance nila nung Week 1. Kaya 2-0 ito para sa AP Bren. And lastly, Echo versus RSG. Noong naglaban yung RSG versus AP Bren, hype yun, grabe. Tapos lumabas yung Echo versus RSG sa Week 2, oh my gosh. Baka ganyan din mangyayari rito, palag-palag yung match na ito. Kaya para maganda yung prime time, aabot ng 3 games pero feeling ko makakuha ng Echo ito kasi pag-aaralan nila yung laban ng RSG sa AP Bren last week. Kaya 2-1 Echo. Swak yung predictions. Lahat ng ito ay based lang sa mga nakita kong performance ng mga teams noong Week 1. Kaya depende na, either sakto ba yung predictions or baka iba yung sasabihin ng mga Diyos ng MLBB. You never know. Comment your thoughts below. Pakinggan natin yung mga yan. Thank you. Ama Place. Let's go.